Welcome sa Panlasang Pinoy! Para ngayong Father's Day, tuturuan ko kayo ng dalawang masasarap at easy to cook na dishes para kay tatay. Ang una nating gagawin ay ang easy na tofu sisig at ang pangalawa naman ay ang napakasarap na garlic salmon. Sana subukan niyo itong ating recipe para kay tatay this Father's Day. Tara, umpisa na natin. Gawin muna natin itong tofu sisig. I-prepare muna natin yung tokwa. Ang gamit ko dito ay yung extra firm na tofu. Hinihiwa ko lang ito into cubes o dinadice ko lang. At hindi tayo magpiprito ha. Gumagamit ako dito ng air fryer. I-air fry lang natin yan ng mga 15 minutes at 200 degrees centigrade. At habang nag-i-air fry, i-prepare muna natin yung mga ibang ingredients. Hinihiwa ko lang yung bell pepper. Dalawang kulay ang gamit ko dito para mas maganda sa mata. Pero kahit isang kulay ng bell pepper, okay lang. Next naman guys ay yung sibuyas. Ang gamit ko dito ay yellow onion. Pwede kayong gumamit ng pulang sibuyas o ng puting sibuyas dito. Gawin naman natin yung dressing para sa sisig. Ito yung magsisilbing sauce. Lady's Choice Mayonnaise. Nor liquid seasoning para medyo maanghang yung chili yung gamit ko. Onion powder. Ground black pepper at ng tubig. Haluin lang nating mabuti yan. At once na maging smooth na yung texture nitong ating mixture, okay na to? Sakto, ready na rin yung tokwa. Iluto na natin. Nag-melt lang ako ng butter sa isang pan. At igisa na natin yung sibuyas. Mga 30 seconds lang, okay na to. Ilagay na natin yung mga bell pepper. At itutuloy ko lang ang pagluto ng mga 1 minuto pa. Ito na yung tokwa. At since naluto na natin yung tokwa, hindi na natin kailangan tagalan pa ang pagluto dito sa pan. Mga 30 seconds lang nagisa-gisa, okay na yan. Kukuha lang ako ng metal plate o yung tinatawag natin na sizzling plate. Maglalagay ako dito ng butter at imimelt ko lang. At ililipat ko na dito yung nagisa natin na tokwa at mga gulay. Ganyan lang kadali yan guys. At pagkatapos nyan, maglalagay lang ako ng ating sisig dressing sa ibabaw. Guys, ito na ang ating easy tofu sisig. Dito naman tayo sa ating garlic salmon. Bago ang lahat, i-prepare muna natin yung salmon. Hiniwa ko lang ito into serving pieces. At ngayon, gagawin ko naman yung topping. Simpleng-simple lang ito. Lady's Choice Mayonnaise. Magpipigalan tayo ng lemon. Kung wala kayong lemon, kahit kalamansi, okay na rin yan. Haluin lang nating mabuti. Ngayon naman ay aasinan ko lang tong salmon. Siguraduhin lang natin na narub na natin yung asin pagkatapos at mas maganda kung iodized salt o yung pinong asin ang gagamitin natin. Ililipat ko lang itong salmon natin sa isang baking tray o sa isang baking pan kung ano yung meron kayo. At pagkatapos nyan, itatap lang natin yung mayonnaise mixture. Bago natin i-bake yung salmon, i-preheat muna natin yung oven natin to 180 degrees Celsius. At ilagay na natin yung salmon sa oven. Pwede rin kayong gumamit dito ng regular na electric oven ha. Hindi kailangan ng malalaking oven dito. Basta magkasya lang yung salmon, ayos na tayo. At i-bake ko lang ito ng 12 to 15 minutes. Once na ma-bake na natin, ito na yung finale. Simpleng-simple lang ito. Naglalagay din ako ng parmesan cheese. Pampalasa to. Kung wala kayong parmesan cheese, okay lang din. Optional ingredient lang yan. Meron ako ditong toasted na garlic. Yan, ilalagay natin ito sa ibabaw. Mas maganda kung generous tayo pagdating sa dami ng bawang para talagang lumasa ito. Napakaganda ng combination ng garlic at yung ibang mga ingredients na ginamit natin. I'm sure na magugustuhan nyo to guys, kaya sana subukan ninyo. At yan, ready na to. Guys, eto na ang ating masarap at madaling gawin na garlic salmon. Kumpletuhin na natin itong ating meal. Siyempre, dapat may dessert. Ito masarap dyan, Selecta Ice Cream. Pili na lang kayo ng paborito ninyong flavor. Siguradong magiging masaya ang kain ng buong pamilya ngayong Father's Day. Ayan guys, meron na tayong dalawang masarap na ulam at may pang-dessert pa. Guys, pakicheck na lang yung description nitong video para dun sa listahan ng mga ingredients. At naglagay din ako ng link dyan para naman sa ganon, isang bilihan na lang tayo online sa Robinsons Supermarket.
Maraming salamat sa pagnood ng video na to at Happy Father's Day po sa lahat ng mga tatay.